Tingnan na natin kung sulit ba ang ating effort sa cake na to. Hello everyone! So today, itatry natin yung Milo cake recipe ni Mortar Pastry. Bago tayo magsimula, kakailanganin pala natin ng 3 ingredients. Ito ay ang 4 na itlog, 2 Milo, at 5 kutsara ng asukal. Naubusan na ako ng granulated sugar, kaya fold na natin siya ng maayos. So, ito transfer na natin siya sa ating baking pan. Kailangan muna natin i-grease yung ating pan. Ito na yung ating nag-grease na baking pan. Ito transfer lang natin dito yung ating mixture. Na tayo mag-steam. Tapos, kailangan pa rin natin siyang takpan ng aluminum foil or yung cover ng ating steamer, kailangan nating takpan ng cloth para hindi siya matuluan. So, ito na siya after mga 13 minutes. Kumapaw siya. Ayan. Umapaw po siya, no?
At obvious na hindi pa siya luto. Kailangan pa natin siyang lutuin ng additional 5 to 10 minutes, I think. Hi guys, so it's been 20 minutes at hindi pa rin siya luto. Yung part na ito ay... Wait. Yung part na to, basa pa siya. Ayan, yung dito. Yung dito, parang luto na yung dito eh. So, hintayin pa natin siguro mga 10 minutes pa, no? 10 more minutes. So, ayan na siya. After 10 more minutes, so equivalent of 30 minutes. Tingnan natin kung luto na. Pwede na siya. Pwede na. Ayan yung umapaw na cake. Tikman natin. Sayang eh. Sayang naman, di ba? Hindi natin kakainin. So, ayan na yung cake natin. Tanggal lang natin dun sa steamer. Hintayin lang natin siyang lumamig. So, ayan. Meron pang kung anik-anik dito. Ayan yung umapaw. So, habang lumalamig siya, makikita nyo na magsishrink. Liliit siya. Ayan o. Kakatanggal lang niya na. Wala pang 1 minute. Ayan. Natanggal na agad sa yung sa side niya. So, ayan. Balikan natin yan after siguro mga 20 minutes. Yung malamig na siya. So, while we're waiting na lumamig yung ating cake, gagawa tayo ng sauce. Dahil wala akong sauce. Wala akong ready na sauce. Gagawa na lang ako ng Milo paste. So, kailangan lang natin ng Milo at saka ng tubig para gumawa ng paste. Manghuhula lang ako dito. Tatansyahin ko lang ah. Titingnan lang natin kung gaano kadami. Yan. Mag-i-start ako sa 2 Milo. Para makagawa tayo ng paste. Yun yung gagawin nating chocolate sauce. And water. Maglagay muna tayo ng 2 muna. 2 kutsara. Sakto lang pala yung 2 kutsara. Haluin lang natin mabuti hanggang sa matunaw yung ating Milo. Pero feeling ko kulang to sa buong cake. Kulang to eh. So, dahil kulang to, para i-cover yung cake, dadagdagan ko pa siya ng 1 Milo at saka 1 kutsara pa ng tubig. So, ang ratio natin ay 1 pakete ng Milo at 1 kutsara ng tubig. After 5 minutes, ito na yung itsura ng ating cake. Nag-shrink siya, diba? Ayan. This is after 5 minutes. Medyo mainit pa siya. So, babalikan natin mamaya. Na-deform siya, mga bes. So, ayan. Ayan yung ating cake. Binaliktad ko lang siya. And, hindi siya nag-hold ng shape niya dahil nga flourless at itlog. Medyo, hindi naman siya jiggly, pero medyo malambot. Kasi nga sponge. Parang sponge, ganun. Pero mas malambot siya kaysa sa isang sponge cake. So, ayan.
mag-decorate na tayo. At hindi pa ako kontento. So, dadagdagan ko pa siya ng palamuti. So, mag-add tayo ng Milo cereal para may additional na design. Tingnan na natin kung sulit ba ang ating effort sa cake na to. Ayan. Ayan siya. Ayan yung cake. So, yung lasa niya, para siyang sponge cake, pero mas moist. Mas moist ito kaysa sa regular na sponge cake na nabibili. At saka yung homemade din. Mas, mas moist nga siya. Tapos, akala ko, magiging lasang itlog siya kasi masyadong madaming itlog, diba? 4 na itlog. Pero hindi. Masarap siya. Sakto lang siya. Tsaka, yung Milo niya, sakto lang din. Hindi overpowering. Pati yung sauce natin, sakto sa cake. Kasi hindi masyadong lasa yung Milo na nilagay natin sa cake. So, yung ginawa nating sauce, sakto yung lasa niya sa ating cake. So, ayun. Thumbs up. Ang galing. Diba? Meron ka ng cake. Parang expert ka na. Sa halagang 30 pesos. Pero yung 30 pesos na yun, sa cake lang yun yung price na 30 pesos. Mag-a-add ka pa ng mga... Itong Milo cereal, 10 pesos to. Kung gusto mo pa siyang lagyan, nasa sayo naman yun. So, 30 plus 10, 40 pesos. Tapos, additional na 3 Milo. Magkano na ba yung Milo ngayon? Sabihin natin 8 pesos. I'm not sure 8 times 3. Hindi ako magaling sa math. So, kayo, ilalagay ko na lang sa ating screen kung magkano lahat ang nagastos dito. Pero, in less than 100 pesos, diba? Sulit na. Parang mamahalin na cake na yung nagawa mo. Patikim ko sa aking poging asawa kung masarap ba. Ayan. Titikman niya, ha? Sarap. Wala pa? Oo eh. Sarap. Ano masabi mo? Masarap siya. Ayusin mo. Masarap nga siya. Anong lasa? Tsaka yung texture. Para siyang... First time ko lang nakatingin ng ganito eh. Masarap pala siya. Bigyan mo pa ako. Gusto mo ba? So, gusto niya pa, no? Nagustuhan niya. Hindi ito mahilig sa sweets, ha? Hindi mahilig sa sweets. Hindi mahilig sa sweets si... Hindi dahil si asawa Bonito. ko siya. Kaya good comment. Ano nga, yung totoo walang halong pambobola.
Anong masasabi mo? Masarap siya. 100% masarap. Try nyo to, guys. Hindi ko yan recipe ginaya ko lang yan. Kanino? Kay Mortar and Pastry. Hindi natin to pwedeng ubusin kasi titira natin yung ating mga junakis. Gusto ni Ate LJ ng Milo. Ayan. Itong ginawa ka na? Mabilog? Mabilog? Oo. Wala mo, binilog. Joke pa yan, cereal yun. Di mo na ako. Wala na. Nagustuhan nga ni Kuya Bonito, di ba? Muntik na niya akong ditiran tsaka yung mga bata. So, ayan na lang natira. And it's 12:30 na, so matutulog na kami.